Ako po si Vanjo Merano at welcome sa Panlasang Pinoy. Para sa episode natin ngayong araw na to, ang lulutuin ko isang napakasimpleng dish. At sigurado yung ingredient na gagamitin natin, meron kayo sa inyong mga kusina. Malamang nabigyan na kayo ni Kapitan at ni Mayor ng ayuda. Kasamang-kasama yan for sure. At ang tawag dito sa ating lulutuin ay Sardines Fishball. At hindi lang basta-basta fishball na sardinas to. Meron ditong sausawa na sweet and sour sauce. At ito yung mga ingredients na kailangan natin para sa ating Sardines Fishball recipe. Delatang sardinas and tomato sauce. Pechay, na-chop ko na to. Knorr Liquid Seasoning. Breadcrumbs. Itlog. Asukal. White vinegar. Cornstarch. At dahon ng sibuyas. Bukod dito, kailangan din natin gumamit ng tubig at ng mantika. Ito naman yung kumpletong listahan ng mga sangkap. Kung handa na kayo, tara na. Mag-umpisa na tayo. Ang pinakaunang kailangan gawin ay paghiwalayin muna yung sardinas doon sa sauce. Gagamit lang ako ng isang kitchen sieve. Ito yung magsisilbing pansala at ibubuhos ko na yung delatang sardinas. Pinaghihiwalay ko itong sardinas doon sa sauce dahil meron tayong paggagamitan sa bawat isa. Yung sauce ang magsisilbing sweet and sour sauce, pero syempre lulutuin pa natin yan mamaya. Itong sardinas naman yung laman, ito yung gagawin nating sardines fishball. Once na mahiwalay na, ilalagay ko lang yung sardinas sa isang malaking bowl. At gagawin ko rin yung same step. Doon pa sa natirang isang lata ng sardinas. At para mapatulo mabuti yung sauce, mas maganda na sinishake natin itong kitchen sieve. Yan, so okay na to. Yan, nililipat ko lang itong sardinas dun sa bowl. At pagkatapos ay ipiprepare ko muna yung cornstarch. Itatabi ko lang muna itong sauce. Dahil ang susunod natin gagawin pagkatapos i-prepare ang cornstarch ay lulutuin na natin yung sweet and sour sauce. Pinaghahalo ko lang yung tubig. Mga 3 tablespoons ng tubig lang yan at yung cornstarch. Pagkatapos ay isi-stir ko lang ito hanggang sa ma-dilute na mabuti yung cornstarch sa tubig. Ito yung tinatawag nating slurry. Itatabi ko lang muna yan. Yan yung magpapalapot nitong sauce. Binuhos ko lang yung sauce ng sardinas sa isang saucepan. At papainitin ko lang ito. Hintayin ko lang na kumulo na itong sauce. At sa oras na kumulo na, maglalagay lang ako ng suka. Ang gamit ko ay sukang puti. Pwede kayong gumamit ng cane vinegar o ng coconut vinegar. Hahaluin ko lang ito. At pagkatapos niyan ay ilalagay ko naman yung asukal. Dahil nga sweet and sour, diba? Tama-tama itong sauce ng sardinas. Yung pampaasim natin ay yung suka at yung pampatamis ay yung asukal. Hahaluin ko lang hanggang sa matunaw na yung asukal dito sa mixture. Napakadali lang gumawa ng sweet and sour sauce. Halos tapos na tayo. Papalaputin ko lang ito. Ibubuhos ko na yung mixture ng cornstarch at tubig. O yung tinatawag natin na slurry. At pagkabuhos, hahaluin natin yan kaagad. Mapapansin niyo na unti-unti nang lalapot itong sauce. Basta tandaan niyo pagkabuhos kaagad ng cornstarch, dapat haluin kaagad dahil kung hindi, mamumuo lang yung cornstarch na binuhos natin. At yan, ito na yung gusto kong consistency ng sauce. Tamang-tama lang yung lapot. Maglalagay lang ako ng green onion. Ito yung dahon ng sibuyas na chinop ko lang. Hahaluin ko lang ito. At ready na itong ating sweet and sour sauce. Isi-set aside ko lang muna to. So papatayin ko ng apoy at itatabi ko lang itong sauce. Ready na tayo para gawin yung sardines fishball. Ito na yung bowl na may sardinas. Ang gagawin ko ay imamash ko lang o dudurugin ko lang itong sardinas. At once na madurog na, kukunin ko na yung gulay.
At ang gamit natin dito ay pechay. Yung pechay, chinop ko lang. Bukod sa pechay, pwede kang gumamit ng malunggay. Pwede rin gumamit ng kangkong. Kung anumang green leafy vegetable na available dyan sa inyong tahanan, pwede nyo gamitin. Ang importante, meron tayong vegetable component para mas maging healthy itong ating dish. Naglalagay din ako ng isang pirasong itlog. Ito'y magsisilbing binder. Ibig sabihin yan, pinagkakapit nito lahat ng mga ingredients para mamaya kapag piniprito na, hindi ito basta-basta maghihiwalay. Hahaluin ko lang muna ito ng bahagya. Pagkatapos ay maglalagay lang ako ng Knorr Liquid Seasoning. Ito lang yung kailangan nating seasoning. Kumbaga makukumpleto na nito yung lasa na kailangan natin. Hahaluin ko lang uli. At pagkatapos ay unti-unti akong maglalagay maya-maya lang ng breadcrumbs. Kung mapapansin niyo, itong mixture natin medyo mamasa-masa pa. Kaya naglalagay ako ng breadcrumbs para ma-absorb yung excess na liquid. Pagkalagay ng breadcrumbs, hahaluin ko lang to. At huwag nating ilagay lahat ng breadcrumbs, pakunti-kunti lang muna. Siguro mga 2 tablespoons to 3 tablespoons at a time hanggang sa makuha na natin yung desired consistency. At this point, maglalagay pa ako ng konting breadcrumbs. At itutuloy ko lang ang paghalo hanggang sa ma-distribute na mabuti lahat ng mga ingredients. At itatabi ko lang muna itong mixture. Ang susunod kong gagawin ay ika-crack ko na yung isang itlog. So ilalagay ko lang ito dito sa isang malinis na bowl. At pagkatapos ay i-beat ko lang ito. Bago ko iprito yung sardines ball, kailangan muna itong i-mold o i-molde into a ball-shaped figure. Pagkatapos niyan ay i-dip ko lang dito sa beaten egg. Yan, kaya meron ditong beaten egg sa isang bowl. At once na ma-dip na sa beaten egg, iro-roll ko naman yun dun sa natira pang breadcrumbs bago iprito. At eto na yon. Magsuscoop lang ako ng sardines mixture. At irorolyo ko lang ito hanggang sa makabuo na ako ng ball-shaped figure. Yan. Pagkatapos ay ilalagay ko lang yan dito sa beaten egg mixture. Mamaya iroroll ko pa to dito sa breadcrumbs, ha? Pero for now, gagawin ko lang yung same step. Gawa pa tayo ng mga 3 pang balls. Kumbaga para 4 per batch. Para naman tuloy-tuloy yung trabaho. Para mabilis. And at this point, dapat nagpapainit na tayo ng mantika. Dahil pagkatapos natin itong i-dip sa itlog at i-roll sa breadcrumbs, ay i-deep fry na natin itong sardines fish balls. Sisiguraduhin ko lang na na-coat na ng itlog itong mga balls na nilagay ko. Yan, at iro-roll ko lang dito sa bowl na may breadcrumbs. At once na ma-coat na, ililipat ko lang ito sa isang malinis na plato. Siguraduhin lang natin na i-shake natin yung excess na breadcrumbs. At ganun din yung gagawin ko, no? Itutuloy ko lang yung same steps. Dun pa sa 2 pirasong fishball sardines o sardines fishballs na natira. So yan gagawin natin yung mga same steps na nakita ninyo dun pa sa remaining mixture ng sardinas. At once makonsume na yung buong mixture, okay na to. Pwede na nating iprito. At eto na yung mantika, mainit na to pero hindi sobrang init. Nilagay ko lang sa isang maliit na pan.
Mas maganda kung maliit na pan lang yung gagamitin natin para talagang mapuno ito kagad ng mantika. Kumbaga konting mantika lang yung magagamit. Ang gamit kong apoy dito ay between low to medium lang. Huwag natin lalakasan masyado. Dahil nga merong breadcrumbs itong outer part ng sardines fish balls. Kapag napakainit ng mantika, baka naman masunog agad. Tama-tama lang dapat yung init. At pagkatapos niyan ay yung oras lang ang dadagdagan natin. Nung sa ganun ay maluto ito ng tamang-tama. Mapapansin niyo na malapit na itong maluto kapag medyo nagbabrown at lumulutang. And at this point ay okay na to. Ito na yung gusto nating kulay. Tatanggalin ko lang isa-isa yung fried na sardines fish balls. Ilalagay ko lang ito sa isang plato na may paper towel. Naglalagay lang ako ng paper towel para ma-absorb yung excess na mantika. Ayaw naman nating masyadong oily itong ating ginawang dish. At itutuloy ko lang itong pagprito hanggang sa maubos na lahat ng mga sardines fish balls. At ready na to. Kukuha lang ako ng barbecue stick or fishball sticks, pwede rin. At itutuhog ko lang ito na parang fish balls. At pagkatapos, ilalagay ko lang sa isang serving plate kasama ng sweet and sour sauce. Ito na ang ating sardines fish balls with sweet and sour sauce. Maraming salamat sa pagnood ng video na to. Sana ay may natutunan kayong bago. Subukan nyo tong ating recipe at let me know kung nagustuhan ninyo. Maraming salamat dun sa mga kaibigan natin na laging nagla-like at nag-share ng mga videos at nagko-comment. Kung nagustuhan nyo tong ating video, sana paki-like at paki-share din. At eto, magsha-shoutout lang ako dun sa mga kaibigan natin na laging nagko-comment. Hello kay MJ Reggie. Hi rin sa'yo, May D. Natural. Billy Roy Domingo, hello. Finding My Gem at Let's Cook with Love, hello sa inyo. Hi Lady Blue, Cooking with Jazz, Neng's Yummy Nest, Shine Weather, Team Arves, hello sa inyo. Hi rin kay Knorr Food, Cooking Everyday, Janice Baladhay, All About Food with Christy, Rafi Kada, at kay Tim. Hi rin Jay's Easy Recipes, PH. Zia Kimberly Bryan, kay Rona, hello sa'yo. Hi Pambansang Palayok, at kay Glessy Ann Mateo. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pagnood ng ating mga videos at sa pag-comment. Sana huwag kayong magsawa ha. At dun sa inyo na may mga gusto pang recipes na i-feature natin, lalong-lalo na yung mga bagay ngayong self-quarantine period o yung lockdown period, let me know. Mag-comment lang kayo, subukan nating i-feature yung mga recipe na yan. Maraming salamat ulit at magkita-kita tayo sa ating susunod na video. Hanggang sa muli.